Well, brothers, what do you think? Are you ready for God's kingdom to come? Mga kapatid, handa na ba kayo para sa pagdating ng kaharian ng Diyos? You know, this seems like a very silly question to ask a group of Jehovah's Witnesses. Parang kakatuwang tanong yan para sa mga saksi ni Jehovah. We are tired. Pagod na tayo. We are stressed. Nai-stress tayo. We are longing for God's kingdom to come. Gustong-gusto na nating dumating ang kaharian ng Diyos. So it seems obvious that the answer is yes. Kaya naman ang talagang sagot ay oo. But brothers, even as we know so much about God's kingdom and we wait for it every day, At kahit marami na tayong alam sa kaharian ng Diyos, lagi natin itong hinihintay araw-araw, we know that billions of people today pray the Our Father prayer every single day. alam natin na milyon-milyong tao sa buong daigdig ngayon ang nananalangin ng Ama namin. They pray, let your kingdom come, Pinapanalangin nila, dumating na ang kaharian mo. and yet they have no idea what God's kingdom is. Pero wala silang alam sa kaharian ng Diyos. Can you imagine how many people today in Metro Manila on Sunday are saying the Our Father prayer? Na-imagine nyo ba kung gaano karaming tao sa Metro Manila ang nananalangin ng Ama namin sa araw na to? That prayer will probably be said thousands and thousands of times just today. Baka ilang libong ulit na nabigkas yung panalangin na yan ngayong araw na to. But those people do not know about God's kingdom. Pero wala silang idea tungkol sa kaharian ng Diyos. Well, God's people, Jehovah's people, we're a great contrast with them. Kabaligtaran naman ang bayan ni Jehovah. Because we know about the kingdom. Kasi alam natin ang kung ano ang kaharian. And because we know about it, what are we doing? At dahil alam natin, ano bang ginagawa natin? Well, we're doing the same thing that Jesus did. Ginagawa natin yung ginawa din ni Jesus. Now, let's read his comment here in Luke chapter 4 and verse 43. Basahin natin yung pinanggit niya sa Lucas 4:43. Lucas, Kabanatang 4, talatang 43. Pero sinabi niya sa kanila, dapat ko rin ihayag sa ibang lungsod ang mabuting balita ng kaharian ng Diyos dahil isinugo ako para dito. So what did Jesus do? So ano ginawa ni Jesus? He declared the good news of God's kingdom. Inihayag niya ang mabuting balita ng kaharian. He realized that was the reason why he had been sent. Alam niyang yun ang dahilan kung bakit siya isinugo dito. And we have that same work to do to make known God's kingdom. Yan din ang gawain natin, ihayag sa iba ang kaharian ng Diyos. But brothers, even though we know the kingdom, and even though we know all the things it's going to accomplish, we still have this feeling in our hearts that we want God's kingdom to come now. Pero bagaman marami tayong alam tungkol sa kaharian ng Diyos, meron tayong pakiramdam pa rin na gusto natin dumating na ngayon ang kaharian ng Diyos. So what are we going to discuss in this talk? Kaya anong tatalakayin natin sa pahayag na ito? We're going to consider the following questions. Tatalakayin natin ang sumusunod na tanong. So the first is, how does the kingdom come? Ang una, paano ba darating ang kaharian? Then the second is, why can we be sure that God's kingdom is going to come soon? Ang ikalawa, paano natin natitiyak na malapit ang dumating ang kaharian? And then third, we're going to discuss what is God's kingdom going to remove from this earth. Ikatlo, ano ba ang aalisin ng kaharian ng Diyos mula sa lupang ito? So let's begin with that first question. Talakayin natin ang una. How does the kingdom come? Paano ba darating ang kaharian ng Diyos? So when we pray the Our Father prayer, we say, let your kingdom come, what is it that we're asking for? Kaya kapag nananalangin tayo na dumating na ang kaharian ng Diyos, ano ba yung hinihiling talaga natin? Are we asking for God's kingdom to be established in the heavens? Ang hinihiling ba natin may tatag yun sa langit? Well, no. Hindi. Because we know that that took place in 1914. Kasi alam natin, nangyari na yan noong 1914. And we know that that event was a part of God's will being done in heaven. At alam natin na yung pangyayari na yun ay bahagi yun ng kalooban ng Diyos para sa langit. Now you remember in the Our Father prayer, Jesus said,
that we should pray for God's kingdom to come, and then he said, let your will be done on earth as it is in heaven. Kung naalala nyo dun sa modelong panalangin, binanggit doon, maganap na ang kalooban mo para sa langit, ganun din sa lupa. So the establishment of God's kingdom in the heavens was a major part of accomplishing God's will for the heavens. Kaya yung pagtatag ng kaharian sa langit, bahagi yun ng kalooban ng Diyos para doon sa langit. But Jesus was on earth when he taught this prayer. Pero si Jesus, nandito siya sa lupa nung ituro niya yung panalangin na yun. And so clearly, the request for God's kingdom to come means, the coming of God's kingdom means that God's will be carried out toward our earth. Kaya pinapahiwatig lang yung kahilingan natin na dumating nawa ang kaharian mo, na maganap din naman yung kaharian na yun, o maganap yung kalooban niya dito sa lupa. So we understand the kingdom was established in heaven 1914. Kaya naintindihan natin na naitatag sa 1914 ang kaharian sa langit. So in what way does the kingdom still need to come? Kaya sa anong paraan darating pa ang kaharian? Well, God's kingdom comes when Jesus leads the attack against this wicked world that we live in today. Darating ang kaharian kapag pinangunahan ni Jesus ang pagsalakay sa lahat ng sistema dito sa lupa. That kingdom is going to come against all of those who oppose Jehovah and His rule. Ang kaharian na yung darating laban dun sa mga lumalaban sa Diyos. Now let's read two familiar scriptures that tell us what is going to be accomplished when God's kingdom comes. Basahin natin dalawang teksto na magsasabi sa atin kung anong isa sa katuparan ng kaharian ng Diyos pag dumating ito. Now the first is Daniel chapter 2 Ang una ay Daniel, Kabanata 2, and verse 44. talata 44. At ganito ang sinasabi, sa panahon ng mga hari iyon, ang Diyos ng langit ay magtatatag ng isang kaharian na hindi mawawasak kailanman. At ang kaharian ito ay hindi ibibigay sa ibang bayan. Tuturugin ito at wawakasan ang lahat ng kaharian iyon, at ito lang ang mananatili magpakailanman. Now, what do you understand from this verse? So ano na pag-unawa ninyo mula sa tekstong ito? Well, when God's kingdom comes, it comes to bring destruction. Kapag dumating ang kaharian ng Diyos, meron itong wawasakin. It says that it is going to crush and put an end to all the other kingdoms. Sabi dito, tuturugin ito at wawakasan ng lahat ng kaharian. And then it's going to rule forever. At ito ay mamamahala o mananatili magpakailanman. Well, now, after that destruction of all these kingdoms, what comes next? Kapag nawasak na ang lahat ng kaharian, ano na ang susunod na mangyayari? Let's read Isaiah chapter 9 Basahin natin ang Isaias, Kabanata 9, and verses 6 and 7. talata 6 at 7. Ang sabi, dahil isang bata ang ipinanganak sa atin, isang anak na lalaki ang ibinigay sa atin, at ang pamamahala ay iaakatang sa balikat niya. Siya ay tatawaging kamangha-manghang tagapayo, makapangyarihang Diyos, walang hanggang Ama, prinsipe ng kapayapaan. Ang paglawak ng pamamahala niya at ang kapayapaan ay hindi magwawakas sa trono ni David at sa kanyang kaharian, para itatag ito ng matibay at panatilihin sa pamamagitan ng katarungan at katwiran, ngayon at magpakailanman. Mangyayari ito dahil sa sigasig ni Jehovah ng mga hukbo. So you see, brothers, once God's kingdom is in force, what is it going to do to the earth? Kaya kapag dumating na ang kaharian, anong gagawin nito sa lupa? Well, you see, verse 7 says that the increase to peace, there will be no end. Pansin nyo dun sa talata 7, binanggit na yung paglawak ng kapayapaan hindi magwawakas. Justice and righteousness will fill the earth. Ang katarungan ay pupuno sa buong lupa. So when we take these two scriptures and we put them together, then what do we understand? Kaya kapag pinagtugma natin itong dalawang tekstong ito, ano yung maunawaan natin? Well, God's kingdom comes with destruction, Darating ang kaharian ng Diyos na may kasamang pagwasak, but it stays to bring peace to the entire earth. pero pananatilihin nito ang kapayapaan sa buong lupa. Well, brothers, there's not one person on this earth
that will be able to escape the effects of God's kingdom. Walang sino man sa lupang ito ang hindi maapektuhan ng pagdating ng kaharian. Every single trace of wickedness is going to be wiped off this earth. Lahat ng bakas ng kasamaan aalisin sa lupa. But now, brothers, this brings us to our second question. Ikalawang tanong, And that is, why can we be sure that God's kingdom is going to come soon? bakit tayo makatitiyak na malapit nang dumating ang kaharian ng Diyos? Well, let's consider together the words of 2 Timothy chapter 3. Pag-usapan natin sandali ang pananalita sa 2 Timoteo kabanatang 3. Now, we're going to consider three different lines of evidence here, but this is the first one that we want to consider. Meron tayong pag-uusapang tatlong ebidensya, pero ito yung una. 2 Timothy 3, verses 1 to 5. 2 Timoteo 3, 1 hanggang 5. Pero sinasabi ko sa iyo na sa mga huling araw, magiging mapanganib at mahirap ang kalagayan. Dahil ang mga tao ay magiging makasarili, maibigin sa pera, mayabang, mapagmataas, mamumusong, masuwayin sa magulang, walang utang na loob, di tapat, walang likas na pagmamahal, ayaw makipagkasundo, maninirang puri, walang pagpipigil sa sarili, mabangis, napupuot sa kabutihan, taksil, matigas ang ulo, mapagmalaki, maibigin sa kaluguran sa halip na maibigin sa Diyos. At mukhang maka-Diyos, pero iba naman ang paraan ng pamumuhay. Layuan mo sila. Now, in these verses, you'll notice that the Apostle Paul is talking about the last days. Sa mga tekstong ito, mapapansin nyo nang tinatalakay ni Pablo dito yung huling araw. But you notice here, he's not talking about wars and earthquakes and famines. Pero hindi siya bumanggit ng tungkol sa digmaan, lindol, tagutom. You see, he's not talking about world conditions. Hindi niya tinalakay dito yung kalagayan ng daigdig. But the Apostle Paul is talking about people. Ang sinasabi niya yung tungkol dun sa mga tao. And Paul is saying that in the last days, people were going to change. Sabi niya, sa mga huling araw, magbabago ang mga tao. And what would the people in the last days be like? At ano yung pagbabago na yun? Well, you see, just look at some of the things that are mentioned here. Tingnan niyo yung mga ilan na sa binanggit dito. Verse 3 says that they would have no natural affection. Binanggit dito na sa talata 3, wala silang likas sa pagmamahal. It says they would not be open to any agreement. Ayaw makipagkasundo. It says they would be fierce, Mabangis. without love of goodness. Napupuot sa kabutihan. And even verse 5 says that they would seem to be religious, but really they wouldn't be religious at all. At sa talata 5, pinahiwatig na mukhang religyoso, pero hindi naman sila maka-Diyos. Well now, brothers, when you look around you, do you see this happening in the world? Do you see people are becoming like this? Nakikita niyo ba yung mga naganyan na ang mga tao sa paligid natin? You know, it's interesting that at one time, government leaders would try to be people who were very polite and very respectful. May mga pagkakataon na sinisikap ng mga gobyerno pasikay ng mga tao na maging magalang. But now what do we see all around the world? Pero yung nakikita natin sa daigdig ngayon, We see government leaders who are fierce nakikita natin yung gobyerno mismo mabagsik and who are not open to any agreement. at ayaw nilang makipagkasundo. Well, brothers, what is this telling us? Ano ibig sabihin niya? You see, when you hear people honking their horn as soon as the light turns green, Kapag nakikita niyo yung mga tao na pinupukpok ang busina nila, when you hear people shouting at one another, kapag sinisigawan nila ang isa't isa, what is it telling us? anong pinahiwatig nun? That we are at the time that the Apostle Paul was speaking of. Na nandun na tayo sa panahon na sinasabi dito ni Apostol Pablo. This is the time when people have changed and have become just exactly like Paul described them. Ito na yung panahon na talagang nagbago na ang mga tao at nakikita sa kanila yung nandito sa mga talatang ito. But now let's look at the second line of evidence. Tignan natin yung kalawang ebidensya. And this is the preaching work. At ito yung gawaing pangangaral. Now let's remind ourselves of what Jesus said here in Matthew chapter 24. Tignan natin ulit yung binanggit ni Jesus sa Mateo 24.
Matthew chapter 24 and verse 14. Mateo 24, talata 14. At ang mabuting balitang ito tungkol sa kaharian ay ipangangaral sa buong lupa para marinig ng lahat ng bansa. At pagkatapos ay darating ang wakas. Now, Jesus said that the good news would be preached in all the inhabited earth for a witness. Binanggit ni Jesus na ang kaharian ng Diyos ay ipangangaral sa buong lupa para marinig ng lahat ng bansa. Well, now, at this time, we are able to produce literature in almost 1,000 different languages. Sa panahon ito, meron na tayong mga literatura sa halos 1,000 wika. Now, we have never been in that situation before. Ngayon lang nangyari yan. Virtually any person on this earth can find literature in a language that they understand. Halos lahat ng tao makakasumpong ng literatura sa wikang naiintindihan nila. Now, brothers, do we expect that every single person on this planet is going to receive a witness before the end comes? Inaasahan ba natin na bawat tao sa lupa ay mapapangaralan bago dumating ang wakas? Well, we remember Jesus said that we would not complete the circuit of the cities before the Son of Man would arrive. Naalala natin sinabi ni Jesus na hindi natin makukumpleto yung paglipot sa sirkito bago dumating yung anak ng tao. So, if someone says, well, you know, we haven't preached to this remote tribe in the mountains yet, pero hindi pa kami nakapangaral dun sa isang liblib na lugar ng mga tribo doon. does that mean that the end is not going to come? Ibig bang sabihin, hindi pa darating ang wakas? Not at all. Hindi. Because Jesus said, the good news will be preached in all the inhabited earth for a witness. Sapagkat sabi ni Jesus, ang mabuting balita ay pangangaral para marinig ng lahat ng bansa. So has that worldwide witness been given? Naibigay na ba yung patotoo na yan? Well, we have reason to say yes. Masasabi natin oo. So what do we expect? So ano yung inaasahan natin? Well, Jesus said, and then the end will come. Sabi ni Jesus, pagkatapos darating ang wakas. So we have two strong lines of evidence to show that we are in the last days. Kaya meron tayong dalawang matibay na ebidensya na nagpapakita na nasa mahuling araw na tayo. But now what's the third? Pero ano yung pangatlo? Well, we know that opposition is building in the earth toward Jehovah's people. Nakikita natin ang pagsalansang laban sa bayan ng Diyos sa lupa. And we know that Jesus foretold that this would happen during the last days. Iniulan ni Jesus na talagang mangyayari yan sa mahuling araw. But some things that have occurred recently have been quite outstanding. Pero yung mga pangyayari ng mga nakaraang mga panahon ay talagang kapansin-pansin. For example, our brothers in Russia have recently had their preaching and their worship banned. Halimbawa, sa Russia, kamakailan pinagbawal ang kanilang pangangaral at pagsamba. The government has seized all of our kingdom halls and assembly halls, Inuwan ng gobyerno ang ating mga kingdom hall at assembly hall. and they've seized even our beautiful branch office. Pati na ang magandang tanggapang pansangay doon. Well, now, is this a normal event? Karaniwan ba yung mangyayari? Is it normal that a branch with 170,000 publishers would be banned? Nangyayari ba talaga na merong tanggapang pansangay na makukuha at doon sa bansa na yun may 170,000 na The publisher? governing body believes that these events are very significant. Alam ng lupong tagapamahala na mahalaga itong pangyayari ito. And very soon, you brothers will be able to watch the talks from the annual meeting. At malapit na ninyong mapanood ang mga pahayag sa taunang meeting. And in those talks, you'll be able to hear the scriptural evidence as to why the governing body believes that Russia and its allies are the present-day king of the north. Sa taunang meeting na yun, mapapakinggan nyo yung pahayag na nagpapaliwanag na yung Russia at yung mga kalyado nito. Bakit yung pala ang hari ng hilaga. So I won't say more about that now because I want you to enjoy the talks. Hindi na yung ipapaliwanag pa hindi tungkol doon. But brothers, what do you think? When we consider these three different lines of evidence, wouldn't you agree that we have reason to believe that God's kingdom is going to come soon? Batay sa tatlong ebidensya na yun, nakasigurado tayo talagang malapit na ang hari ng Diyos.
But now, for the next part of our talk, let's discuss what God's kingdom is going to remove. Sa pagkakataong ito, pag-usapan natin ano ba yung paalisin ng ari ng Diyos. So let's think, there's 4 different things that are going to be removed. Let's talk about the first. Merong 4, pag-usapan natin ang una. So bad people are going to be gone. Ang mga masasamang tao mawawala na. Now, who are these bad people? Sino ba itong masasamang ito? They're violent criminals, Mararaas na kriminal, bullies, bully, people that hate others because of their race or nationality. mga taong nasusuklam sa iba dahil sa kanilang nasyonalidad o kanilang lahi. Well, now, how do these people affect us today? Paano ba sila nakaka-apekto sa atin ngayon? Well, if I had time to go and talk to each of you, Kung magkaroon siya ng pagkakataon, makausap ang about isa sa inyo, I'm sure many of you could tell me stories about how you personally have been victimized by people like this. sigurado may kukwento kayo ng pagkakataon na biktima kayo ng mga ganitong klaseng tao. And when we look at the news on television or in the newspaper, At kapag napapanood natin balita o nababasa ang dyaryo, we are often just sickened by the things that we see. nasusuklam tayo dun sa mga nakikita natin, naririnig. Some of the acts of wickedness that take place are so evil that it seems that they're coming more from the demons than from people. Napakasama ng mga nakikita natin, ano pa't naiisip natin, galing gawa yun ng demonyo. Well, now what happens to our earth as a result of having so many people like this? Ano na ngayon nangyayari sa lupa dahil sa dami ng masamang tao? Well, we live in a climate of fear. Nabubuhay tayo sa takot. People are afraid to go out of their homes at night. Takot nang lumabas paggabi ang mga tao. People have to lock their homes and lock their vehicles Kailangan nilang ilak ang kanilang sasakyan at ang kanilang bahay. and be constantly concerned about their safety and the safety of their families. At lagi silang nag-aalala sa kanilang kaligtasan at ng kanilang pamilya. Well, now, what is Jehovah going to do about this situation? Anong gagawin ni Jehovah? Let's read Psalm 37, Basahin natin ang awit 37. and we'll consider verses 10 and 11. Sa talatang 10 at 11. Ganito ang sabi, kaunting panahon na lang at ang masasama ay mawawala na. Titignan mo ang dati nilang kinaroroonan, pero hindi mo sila makikita roon. Pero ang mga amo ang magmamayari ng lupa at mag-uumapaw ang kanilang kaligayahan dahil sa lubos na kapayapaan. So, verse 10 says that we will look where the wicked were, and we will see that they are gone. Sabi doon sa talata 10, pag tinignan natin yung dating kinaroroonan ng masasama, hindi na natin sila makikita doon. Not one wicked person will be able to hide from Jehovah. Walang kahit isang masama ang makakaligtas sa galit ni Jehovah. Because look at what this interesting verse says in Job 34. Tingnan natin yung Job 34. Job 34 and verse 21 Talata 21 and 22. at 22. Ang sabi, dahil ang mga mata ng Diyos ay nakatingin sa landasin ng tao at nakikita niya ang lahat ng hakbang nito. Walang kadiliman o napakaitim na anino na mapagtataguan ng mga gumagawa ng masama. So no wicked person, just as the scriptures say, can hide from Jehovah. Kaya walang sino mang masamang tao ang makakapagtago mula kay Jehovah. But instead, Jehovah is going to remove them all. Aalisin silang lahat ni Jehovah. Well, now, who's going to replace those bad people? Sinong papalit dun sa mga taong yun? Well, let's read Psalm 37, verses 27 to 29. Basahin natin ang awit 37, 27 hanggang 29. Talikuran mo ang masama at gawin mo ang mabuti, at maninirahan ka sa lupa magpakailanman. Dahil iniibig ni Jehovah ang katarungan at hindi niya iiwan ang mga tapat sa kanya. Palagi silang babantayan, pero ang mga inapo ng masasama ay lilipulin. Ang mga matuwid ang magmamayari ng lupa at titira sila roon magpakailanman. So Jehovah promises He's going to protect His loyal ones.
Kaya nangangako si Jehovah na poprotektahan niya yung kanyang mga tapat na lingkod. and that the righteous are going to fill this earth, At yung mga matuwid ang maninirahan sa lupa. and everyone who lives on the earth will only be practicing what is good and what is righteous. At lahat ng matitira dito sa lupa, yun lamang gumagawa ng mabuti. What a relief that will be. Talagang magiginhawaan tayo sa panahon niyon. But now, what is the second thing that's going to be removed by God's kingdom? Ano ngayon yung kalawa na aalisin ang kaharian ng Diyos? Well, bad organizations are going to be gone. Mawawala na yung masasamang organisasyon. Now, what are these organizations that we're talking about? Ano ba itong mga organisasyon na ito? Well, what about religious organizations that hide the truth from billions of people? Mga reliyosong organisasyon na nagtatago ng katotohanan mula sa bilyong-bilyong katao. What about governments that encourage war, Mga gobyerno na nagsisimula ng digmaan, that starve their people, na gumugutong sa kanilang nasasakupan, and fail to provide them with basic protection? at hindi nagbibigay ng pangunahing pangangailangan ng mga tao. And what about wealthy corporations Pati na rin yung mga mayayamang mga korporasyon that become wealthy because of their greed, na yumayaman dahil sa kanilang kasakiman, that pollute our beautiful planet, na dumudumi sa ating lupa, and make more and more and more money while people become more and more poor? na parami ang pera samantalang marami naman ang pahirap ng pahirap. Well, now, how do organizations like this affect us today? Anong epekto niyan sa atin ngayon? Well, they blind people to the truth. Binubulag nila ang mga tao mula sa katotohanan. They cause the death of millions of people. Maraming namamatay dahil sa kanila. They ruin the environment of this beautiful earth. Sinisira nila ang kapaligiran ng planetang ito. And they encourage greed and misery. At pasimuno sila ng kasakiman. Well, now, what is Jehovah going to do with all these organizations? Anong gagawin ni Jehovah sa lahat ng organisasyon na ito? Well, let's look at 2 Peter chapter 3. Basahin natin ang 2 Pedro, Kabanata 3. 2 Peter 3, let's read together verse 10. Basahin natin ang talata, Gis. Pero ang araw ni Jehovah ay darating na gaya ng magnanakaw, kung kailan ang langit ay maglalaho na may malakas na ugong, pero ang mga elemento na napakainit ay matutunaw, at ang lupa at ang mga gawang naroon ay mahantad. So now notice the wording here in verse 10. Pansinin niyo yung pananalita sa talata, Gis. It mentions that the elements of this earth are going to be dissolved. Sabi dito, ang mga elemento na sa lupa ay matutunaw. Well, now what does it mean? Ano ibig sabihin nun? Well, of course, these various organizations seem very strong and very stable. Yung mga organisasyon na ito para bang napakatatag. But Jehovah says they're going to be dissolved. Pero matutunaw silang lahat. And when they are, what will happen? At kapag natunaw sila, ano mangyayari? Well, the end of the verse says that they're going to be exposed. At sabi doon at ang lupa at ang mga gawang naroon ay mahal. That means that people are going to be able to understand just how wicked these organizations have been. Ibig sabihin, makikita ng mga tao kung gaano kasama itong mga organisasyong ito. Well, now, what is going to replace these wicked organizations? Anong papalit sa balakpit na organisasyong ito? Well, let's read 2 Peter chapter 3 and verse 13. Basahin natin 2 Pedro 3:13. Pero may hinihintay tayong bagong langit at bagong lupa, gaya ng pangako niya. At sa mga ito ay magiging matuwid ang lahat ng bagay. So, Jehovah says there will be new heavens and a new earth. Sabi ni Jehovah, may bagong langit at bagong lupa. Now, we know that includes God's kingdom in the heavens, Alam natin na kasama din yung kaharian ng Diyos sa langit, as well as this new earth made up of people who are all doing what is right. at yung bagong lupa na binubuo ng mga tao na gumagawa ng matuwid. And with Jehovah's organization, both the heavenly part and the earthly part all working together, At yung organisasyon ni Jehovah sa langit at sa lupa, magkasamang gumagawa. well, now Jehovah's organization will provide everything that people will need. Sapagkat dahil dyan, lahat mailalaan na pangangailangan natin.
And you know, brothers, we know this isn't a dream. Hindi ba't pangarap natin yan? Because even here in the Philippines, you brothers have experienced many disasters through the years. Kasi kahit dito sa Pilipinas, marami tayong naranasang mga kasagunahan. But hasn't it been amazing to watch how Jehovah's organization has been right there to provide everything that has been needed to our brothers? Pero nakikita natin yung organisasyon lagi nandyan para ilaan ang pangangailangan ng mga kapatid natin. I can still remember years ago when I was serving here, Naalala pa ni Brother Sanderson nung nandito pa siya noon, there was a disaster that affected the area around Bolinao, Pangasinan. mayroong kasagunaang naganap dun sa Bolinao, Pangasinan. And of course, the brothers were there just within a day or two with relief supplies. Pagkalipas ng isa o dalawang araw, nandun agad yung mga kapatid para magbigay ng tulong. And some of the people who were not witnesses, they were watching. At nagmamasid yung ilang mga hindi saksi. And they said, how come these people are getting all of this help? Paano nangyari na tinatanggap ng mga tao ito yung ganitong karaming tulong? Brother said, well, we're Jehovah's Witnesses and we help one another. O kasi kami mga saksi ni Jehovah at tinutulungan namin ang isa't isa. And the people said, well, how do we become Jehovah's Witnesses? Sabi ng mga tao, paano ka magiging saksi? Well, you see, isn't it true? Jehovah's organization stands above all the other organizations in taking care of their people. Wouldn't you agree? Hindi ba't natatangi ang organisasyon ni Jehovah sa pangangalaga sa kanyang bayan? So just imagine when God's kingdom is ruling this entire earth, how wonderful it will be. Kaya talagang maganda ang maging kalagayan kapag namamahala ng kaharian dito sa lupa. But now let's look at the third thing that will be gone. Tingnan naman natin ngayon yung ikatlong bagay na mawawala na. And this is wrong activities. At ito yung mga maling gawain. Well, today we see rampant immorality in the world. Nakikita natin sa ngayon ang lansa o nagkalat ng moralidad. We see dishonesty in every level of society. Maraming di tapat sa lipunan. There is nothing but degraded entertainment on television, in movies, everywhere. Marurumi din ang mga libangan sa paligid. And even the plague of pornography. At nandyan din ang pornografya. Well now, how do these things affect people today? At paano yan pwede makapekto sa bahay ni Jehovah ngayon? Well, because the religious organizations have not taught people the principles of the Bible. Dahil hindi naman tinuro ng water religion ang mga simula yan sa Biblia, How are people affected? paano maapektuhan nito ang mga tao? Well, of course, they're living together without being married. Nagkaasawa sila o nagsasama sila ng hindi kasal, They're committing adultery. nangalunya, They're engaging in homosexuality. homoseksualidad, They're abusing children. naabuso nila ang mga bata. You see, all of this is a part of the wickedness that is rampant in the world today. Lahat ng yan bahagi ng kasamahan na nagkalat ngayon sa buong daigdig. And instead of condemning these things, At sa halip na hatulan itong mga bagay nito, the world continues to think they're wonderful. maganda pa ang tingin dito ng mga taga-sanlibutan. And they even praise people who participate in these immoral activities. Pinupuri pa nga nila yung mga tao na nagsasagawa ng mga gawain yun. Well, as a result, people are so confused. Kaya litong-lito ang mga tao. They're presented with so much temptation constantly, Na maraming tukso na nasa paligid nila. and the entertainment of this world and the pornography just brings people further and further and further down. Kaya hinahatak pababa ng mga tukso at ng pornografya ang mga tao sa ngayon. We can just see how Satan is trying to degrade the entire human family. Talagang gustong-gustong parumihin ni Satanas ang buong sangkatauhan. And I'm sure you who are parents here in the audience, I'm sure you wonder how you can protect your children from these evil things. At siguradong kayong mga magulang, nag-aalala kayo kung paano po proteksyonan ang inyong mga anak mula sa mga yun. Well, now what is Jehovah going to do about this situation? Anong gagawin ni Jehovah tungkol doon? Well, let's read 2 Peter chapter 2, Basahin natin ang 2 Pedro, kabanatang 2. verses 6 to 10. Talata 6 hanggang 10. At ginawa niyang abo ang mga lungsod ng Sodoma at Gomora bilang hatol sa mga ito.
At nagsilbi itong babala sa mga taong di makadiyos tungkol sa mga bagay na darating. At iniligtas niya ang matuwid na si Lot, na labis na nabagabag sa paggawi ng may kapangasan ng mga taong walang sinusunod na batas. Dahil araw-araw na nahihirapan ng matuwid na taong iyon sa nakikita at naririnig niyang kasamaan habang naninirahan kasama nila. Ay alam ni Yehova kung paano iligtas ang mga taong may makadiyos sa debosyon mula sa pagsubok at italaga sa pagkapuksa ang mga taong di matuwid sa araw ng paghukom, lalo na ang mga nagpaparumi sa laman ng iba at humahamak sa otoridad. Sila ay pangahas at mapag-iit at hindi natatakot magsalita ng masama tungkol sa mga maluwalhati. Now, what did Jehovah do to Sodom and Gomorrah? Anong ginawa ni Yehova sa Sodoma at Gomorrah? You see, Jehovah saw the immorality that was rampant in those cities. Nakita ni Yehova na nagkalat ang imoralidad doon. And so Jehovah destroyed them. Kaya nilipon niya ang lungsod na ito. But perhaps a part of his motivation was what? Kaya ano yung nag-udyok sa kanya? Well, do you notice in verse 8? Napansin niyo ba sa talata 8? You see, this righteous man named Lot Yung matuwid na taong si Lot was being tormented because of the wickedness that was going on all around him. ay nahihirapan dahil sa mga kasamang nangyayari sa paligid niya. So Jehovah saw him, and he saw how he was being tortured. Kaya nakita ni Yehova si Lot at nakita niya paano ito naghihirap. And he rescued him from that city before it was destroyed. Kaya iniligtas niya si Lot mula doon sa lungsod na yung bago yung mapuksa. Well, in the same way, Jehovah sees how we are suffering, being surrounded by all of this immorality. Nakikita din ni Yehova kung paano tayo naghihirap dahil sa nakapalibot ng immoralidad. And he wants to come to our rescue as well. At gusto niya tayong iligtas. Well, what is going to replace all of these wrong activities that we see on the earth today? Kaya anong papalit sa lahat ng masasamang gawain ito? Well, instead of this perverted material that just drags people down, Kapalit ng kasuklam-suklam ng mga material na humahatak sa mga tao pababa. Isaiah chapter 26 and verse 9 says what is going to happen under God's kingdom. Binabanggit na Isaiah 26:9 ang mangyayari. Sa gabi ay nananabik sa iyo ang buong pagkatao. Hinahanap-hanap ka ng puso ko. Dahil kapag hinahatulan mo ang lupa, ang mga nakatira sa lupain ay natututo ng katwiran. So as verse 9 mentions, the inhabitants of the land learn about righteousness. Kaya na makikita natin sa talata 9, ang mga nakatira sa lupain ay natututo ng katwiran. And so under God's kingdom, people are going to be educated according to Jehovah's way of thinking. Kasi ilalim ng kaharian ng Diyos, matuturuan ng mga tao na makita kung paano mag-isip si Jehovah, paano kumilos. And through that education, our thinking, our desires, our motivations will all be brought into harmony with the thinking of Jehovah. Kaya lahat ng pag-iisip natin, lahat ng ginagawa natin, magiging kaayon na ng mataas sa pamantayan ni Jehovah. And at that time, everyone will have plenty of work to do. Sa panahon yun, marami tayong gagawin. For example, building houses to live in, Halimbawa, pagtatayo ng mga bahay, restoring the earth to a paradise, gawing paraisong lupa, planting crops that you'll be able to eat, pagtatanim ng mga puno kung saan tayo makakuha ng pagkain, and welcoming back those who have been resurrected from the dead. at pagsalubong sa mga binuhay muli mula sa mga namatay. See, you brothers and sisters, you're going to be busy, Kaya magiging abala tayo, but busy doing the most satisfying and rewarding work that could ever be imagined. pero abala tayo sa mabuti at masasayang mga bagay. Won't that be a wonderful time? Di ba napakagandang pagkakataon yan? But now, what's the fourth thing that will be gone? Ano yung ikaapat na bagay na alisin? Well, that's the bad conditions will be gone from the earth. Masasamang kalagayan sa lupa. Now, that includes things like warfare, Kasama dyan ang digmaan, poverty, kahirapan, racism, pagkatangi ng lahi, oppression, panguusig, sickness, sakit, and death. at kamatayan. You see,
in his original purpose, Jehovah didn't plan to have any of those things be here on this earth. Sa original na layunin ni Jehovah, wala naman yun sa kanyang inisip. Now, how do those conditions affect us right now? Paano yung nakaka-apekto sa atin ngayon? Well, they put us under constant stress and pressure. Dahil dyan, nai-stress tayo. And as a result, sometimes we even feel in ourselves the very worst coming out. Minsan naiisip natin, mukhang bibigay na ata ako We have to fight, or otherwise we begin to develop things like hatred and nationalism, and we become just like the world. Kailangan nating labanan yung saloobin yun kasi kung hindi, madaday tayo ng kasamaan sa paligid natin. We could even begin to feel like we just want to give up because we're so stressed. Minsan gusto na lang nating sumuko kasi stress na tayo. Well, now, what is Jehovah going to do? Pero anong gagawin ni Jehovah? Let's read Psalm 46, verses 8 and 9. Basahin natin ang awit 46. Talata 8 at 9. Hali kayo at masdan ninyo ang mga ginagawa ni Jehovah, ang kamanghamanghang mga bagay na ginagawa niya sa lupa. Pinatitigil niya ang mga digmaan sa buong lupa. Binabali niya ang pana at dinudurog ang sibat. Sinusunog niya ang mga karwahing pangligtas. So here it's describing how Jehovah will bring an end to warfare. Nilalarawan dito na aalisin o wawakasan ni Jehovah ang digmaan. But Jehovah is going to do the same thing with all of these different bad conditions that we see here on the earth. Pero ganyan din ang gagawin ni Jehovah sa lahat ng masamang kalagayan sa lupa sa ngayon. Well, now, what's going to replace all of those bad conditions? Anong papalit sa masamang kalagayan na yun? Well, brothers, can you imagine a world filled with peace? Na guguni-guni niyo ba yung isang daigdig na puno ng kapayapaan? Where everyone has enough. Na lahat ay sapat ang pangailangan. No one is lacking anything. Walang kulang. Can you imagine being in a world where everyone is your brother or your sister? Sa isang daigdig na lahat kapatid mo. Where people are all guided by kindness. Na ang mga tao ay mababait. And where everyone is healthy and strong. At lahat ay malulusog. And where news about dead ones are now replaced with news about resurrected ones. At yung mga balita ng mga namatay, napapalitan ng balita ng mga binuhay muli. There will be no more military organizations. Wala nang mga militar. No charities to feed the hungry. Wala nang mga charity na magpapakain ng mga nagugutom. Or to house the homeless. Na o kaya nagtatayo ng mga pabahay. No legal institutions to fight against injustice. Wala nang mga legal na institusyon na lumalaban sa kawalang katarungan. No hospitals. Wala nang ospital. No doctors. Wala nang doktor. No nurses. Walang nurse. No therapists. Wala nang therapist. Many of you will be out of work. Marami sa inyo mawawala ng trabaho. No more cemeteries. Wala nang sementeryo. No more funeral homes. Wala nang mga funeral home. No more insurance companies. Wala nang mga insurance. No environmental agencies. Walang mga ahensya sa kapaligiran. No zoos to protect the animals. Wala nang mga zoo na pumoprotekta sa mga hayop. No more locksmiths. Wala nang mga gumagawa ng susi. No lawyers. Wala nang mga abogado. No bankers. Wala nang mga banker. All of it will be gone. Lahat mawawala na. Well now, brothers, why will all of these things be gone? Bakit mawawala ng lahat ng bagay na ito? Because the influence of Satan the devil will be removed. Kasi mawawala na yung impluensya ni Satanas na Diablo. Now, how strong is that influence of Satan the devil in our world today? Gaano ba kalakas ang impluensya ni Satanas sa daigdig sa ngayon? Just look at Ephesians chapter 2 Tingnan natin ang Efeso Kabanata 2. and verse 2. Talata 2. Na ginagawa ninyo noon gaya ng mga tao sa sistemang ito, ayon sa kagustuhan ng tagapamahala na may otoridad sa hanging umiimpluwensya ngayon sa mga masuwain. So, according to this verse, you see, Satan the devil is really controlling the air
Ayon sa talatang ito, talagang si Satanas, kinokontrol niya yung hangin. Now, what is this air? Ano yung hangin na yun? Well, it says here that it's the spirit that is at work in the sons of disobedience. Binanggit dito na ito yung espiritu na kumikilos dun sa mga masuwayin. And so Satan the devil, his evil influence is being felt in every corner of this world. Kaya yung masamang impluensya ni Satanas damang-dama sa anumang sulok ng daigdig. There's not one person who is here today that has lived even for one moment without feeling the influence of Satan the devil. Walang sino man dito makakapagsabi na hindi sila, malaya sila sa impluensya ni We Satanas sa Diyan. almost can't imagine how wonderful it will be when that influence of Satan the devil is gone forever. Talagang malaking ginawa para sa atin kapag wala na yung impluensya na yan. It will be more wonderful than we can possibly imagine. At talagang pamanghamanghang pangyayari yan. Well, now, brothers, we come back to our first question. Are you ready for God's kingdom to come? Balik. Balikan natin ang unang tanong. Handa na ba tayo sa pagdating ng kaharian ng Diyos? You know, it is so encouraging to spend just these few minutes to remind ourselves of all of the things that God's kingdom is going to remove from our beautiful earth. Talagang nakapagpatibay na pag-usapan sandali yung mga bagay na gagawin ng kaharian ng Diyos. But now what does 1 John chapter 2, verses 15 to 17 tell us? Ano yung sinasabi ng unang 1, kabanatang 2? 1 John 2, 15 to 17. 15 hanggang 17. Unang 1, 2, 15 hanggang 17. Huwag ninyong ibigin ang sanlibutan o ang mga bagay na nasa sanlibutan. Kung iniibig ng sino man ang sanlibutan, wala siyang pag-ibig sa Ama. Dahil ang lahat ng bagay sa sanlibutan, ang pagnanasa ng laman at pagnanasa ng mga mata at pagyayabang ng mga pag-aari ay hindi nagmumula sa Ama, kundi nagmumula sa sanlibutan. Isa pa, ang sanlibutan ay lumilipas, pati ang pagnanasa nito. Pero ang gumagawa ng kalooban ng Diyos ay mananatiling magpakailanman. So you'll notice that in verse 16, it says everything in the world is passing away. Okay? Kung napansin niyo sa talata 16, binanggit ang lahat ng bagay sa sanlibutan. Now, of course, that includes the four things that we discussed today. Kasama dyan yung 4 na binanggit natin na mawawala na. It will all die out when God's kingdom comes. Mawawala na yun kapag dumating ang kaharian ng Diyos. But brothers, what about us? Kumusta naman tayo? Will we be among the ones who will remain forever? Kasama ba tayo dun sa mananatili magpakailanman? Well, you see, if we want to, what do we need to do? Kung gusto natin yan, anong kailangan natin gawin? You see what verse 17 says? Anong sabi sa talata 17? But the one who does the will of God remains forever. Pero ang gumagawa ng kalooban ng Diyos ay mananatili magpakailanman. Well, that's what we need to do. Kaya yan ang kailangan natin gawin. And what is God's will? At anong kalooban ng Diyos? Well, of course, we know right now that it is Jehovah's will that people of all sorts should come to know Him and be saved. Gusto niya na lahat ng uri ng tao ay makilala siya at maligtas. So we want to keep busy in helping these millions of people who do not know anything about God's kingdom to come to understand what it will do. Kaya gusto nating tulungan ang mga taong ito na maunawaan ang gagawin ng kaharian ng Diyos. But in addition to being busy in our preaching activity, Bukod sa pagiging abala sa gawaing pangangaral, we know, brothers, that you're tired alam namin napapagod na kayo. and that many of you are under great stress. At lahat kayo ay talagang nai-stress. Some of you are undergoing major health problems. Marami sa inyo may problema sa kalusugan. And some of you are coping with the loss of a loved one in death. Ang ilan sa inyo nagdadalamati sa pagkawala ng mahal sa Well, you buhay. see, all of these things are like deep pressures that weigh upon us. Lahat ng iyan talagang nakakapanghina sa atin. What do we want to do? Anong gagawin natin? We want to continue our basic program of spirituality. Gusto natin ipagpatuloy yung pangunahing ginagawa natin para sa ating spiritualidad. See, that is what will fortify us
to be able to bear up against these pressures that we're facing. Yan ang tutulong sa atin para maharap lahat ng mga problema natin. Now, what is that basic program? Ano yung programa ng Well, we want to read our Bibles every day. gusto natin basahin ang Biblia araw-araw, We want to get out in the ministry. mangaral, We want to attend our meetings each week. dumalo sa mga pulong linggo-linggo. And we want to pray to Jehovah from the heart, expressing what we're really feeling inside. At magsumamo kay Jehovah na sinasabi sa kanya lahat ng niloloob natin. You see, by doing those basic things, we remain strong so that we can face the pressures of this system. Sa paggawa ng simpleng mga bagay na yun, mananatili tayong malakas para mapaglabanan lahat ng impluensya. Well, dear brothers, it's been my great privilege to be here with you today for the release of the Tagalog Revised New World Translation. And we are going to continue to pray for all of you. At patuloy nila kayong ipapanalangin. We love all of you very much. Mahal nila kayo lahat. And just as we will pray for you, we ask that you will please continue to pray for the governing body. At kung paano pinapanalangin nila kayo, hiling nila, ipanalangin nyo rin ang lubong tagapamahalan. Be determined, brothers, be determined to remain faithful to Jehovah. Mga kapatid, maging determinado na manatiling tapat kay Jehovah. Because if you do, Kasi kung gagawin nyo yun, you will see all of these things be removed kasi kung gagawin nyo yun, makita nyo mawawala ng lahat ng bagay when God's kingdom comes. kapag dumating na ang kaharian ng Diyos. Maraming salamat, Brother Sanderson.